In this video, i-define natin kung ano nga ba ang evaluation. Pangalawa, i-identify natin ang sum of examples ng evaluation. And then, we will provide actual example of evaluation. So, welcome back sa YouTube channel natin. Kuya Mhike nga pala. So, in this video, itutuloy na natin yung video series na ginagawa natin about sa step-by-step lesson planning. So, ang focus ng video na to is all about evaluation, which is yung fourth part ng ating lesson plan. So, tara, wag natin patagalin. Simulan na natin yan pagkatapos ng intro. So, para mas maintindihan mo nga yung video na ito, mga katuro, so kailangan mong mapanood muna yung first part, second part, and third part ng video na ito, which is yung objective, yung subject matter, and yung procedure na ginawa natin sa channel natin previously sa video na ito. So, kung gusto mo ma-access yung mga videos na yan at para maintindihan mo kung ba't ko ginagawa yung video na to, ilalagay ko na lang yung link dyan sa description para nang sa ganun ay ma-access mo at mapanood mo din para matuto ka kung paano gumawa ng lesson plan step by step. So, dako na nga tayo kaagad sa first objective ng video na ito, which is define what evaluation is. So, ano nga ba ang evaluation? Evaluation or assessment method measures whether your students learned a lesson's information and met your lesson objective. So, dito sa fourth part ng lesson plan natin, ito na yung tinatawag nating assessment or evaluation sa mga bata para malaman mo kung meron ba silang natututunan sa mga tinuturo mo sa school or sa classroom within 1 hour lesson every day. So, para i-discuss pa nga natin ng mas in-depth yung about sa evaluation, so marami tayong assessment or evaluation. So, take note guys na yung evaluation and assessment ay meron lang silang konting diferensya. So, we have 4 types of evaluation. Ano nga ba sila? So, we have the summative evaluation or summative assessment. Ang ibig sabihin nito, to evaluate student learning at the end of an instructional unit by comparing it against some standards or benchmark. So, kalimitan nangyayari yung summative assessment kapag natapos na yung isang quarter sa mga high school, or ito naman yung mga exam ng mga college like yung prelims, midterms, and finals. So, sa mga high school naman, yung first quarter, second, hanggang fourth quarter exams nila. So, yun yung summative evaluation. So, sunod naman na type ng assessment is we have the formative assessment. Formative assessment is a planned, ongoing process used by all students and teachers during learning and teaching process. So, ito nga yung mga ginagawa ng teacher sa loob ng 1 hour kapag tinuruan nila tayo, magpapa-quiz sila, magpapa-recitation sila after 1 hour lesson. So, ito yung tinatawag na formative assessment. Next is we have diagnostic assessment or diagnostic evaluation, form of pre-assessment where teachers can evaluate students' strengths, weaknesses, knowledge, and skills before their instruction. So, ito yung mga ginagawa natin bilang mga teacher para i-diagnose. Kaya nga i-diagnostic yung pangalan niya is to diagnose yung student's strengths and weaknesses. So, mangyayari ito bago natin ibigay yung instruction sa kanila or yung learning or yung content sa kanila para malaman natin kung ano ba, saan ba tayo papasok, ano ba yung ituturo natin sa kanila, ano na ba yung alam nila or hindi pa nila alam. So, lastly nga na ginagamit nating mga teacher na assessment or evaluation is performance-based assessment or evaluation. So, ang ginagawa nito is it measures students' ability to apply the skills and knowledge learned from a unit or units of study. So, ito yung mga practicum, ito yung mga ginagawa natin pagkatapos ng isang kurso or isang semester sa ating mga subjects. For example, ito is kapag performance-based naman, we can do it also kapag kayo mga 1 hour lesson sa classroom. For example, composing a few sentences, conducting a laboratory investigation, and creating a portfolio. So, yun yung mga performance-based from the word performance. So, yun lang guys yung 4 na form of assessment natin or evaluation natin. Pero maraming evaluation na ginagamit ang iba't ibang institution or mga tao. Pero as teacher, itong 4 na to yung kalimitan natin ginagamit. Once again, we have 4 types of assessment na ginagamit natin sa classroom, which is yung summative, formative,
diagnostic, and performance-based assessment. So kalimitan na ginagawa natin everyday or araw-araw as teacher para sukatin natin yung learnings ng ating mga estudyante na hinahawakan is yung formative assessment. So itong formative assessment nga, uulitin ko lang, ito ay ginagawa after 1 hour lesson para i-measure kung naintindihan ba ng mga estudyante mo yung tinuro mo sa loob ng 1 hour lesson. So hindi mo maiiwasan na magpa-test sa kanila. So i-define natin what is test. So it says here, a series of questions or problems that is used to determine a person's ability or understanding of something. So ibig sabihin, itong test na to yung tool natin para malaman natin at ma-evaluate natin yung mga bata natin kung natututo ba sila sa lesson na tinuro natin or hindi. So bilang mga teachers, meron nga tayong pwedeng mga form of test na gamitin para ma-measure natin yung talino or yung learnings ng mga bata sa loob ng 1 hour. So ito nga yung kalimitan natin ginagamit para ma-measure yung mga improvements nila. We have multiple choice na kung saan meron pagpipilian yung mga estudyante. We have true or false. So dalawa lang yung pagpipilian, 50-50% chance. 3, matching type. So, bahala ka na dyan. 4, short answer or fill in the blanks na pwede mong ipagawa din. And yung 5, essays. And one more thing, no, paalala lang, marami pa kayong pwedeng gawin na mga form of assessment or form of test para i-determine kung natuto ba yung mga estudyante nyo. So, it's up to you kung gagamitin nyo. Nagbigay lang ako ng 5 halimbawa para meron na kayong magamit kung kayo ay mga beginning teachers or kung kayo ay mga nag-aaral na estudyante ng kursong edukasyon. So makikita nyo nga guys, no, sa part ng evaluation, kung makikita nyo sa part 1, basahin nyo na lang yung introduction nya. Dun sa part 1, write the answers that corresponds to a given question. So meron siyang 5 tanong. And then dito sa next part, meron tayong 2 and 3 Roman numeral. Write an essay about the following. Then may 2 questions. Then construct a paragraph that includes a topic, main idea, and supporting details. So once again, maraming salamat sa panonood sa channel ni Kuya Mhike. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa channel natin mga katuro. So in this video, I hope na natulungan ko kayo and abangan nyo yung mga videos pa na i-release natin. So ipapublish natin sa channel na ito. So once again, kung gusto mo pa-shoutout, type mo na yung hashtag Kuya Mhike pa-shoutout. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel na to, hit mo na yung subscribe button at ang notification bell. At huwag mo namang kalimutang i-like yung video na to. And once again, this is Kuya Mhike. Peace out.